Muling bumabanat na naman si Founder Auntie ng Adrian Cunyang Hong Kong at nag-post ito sa kanyang Facebook page. Hindi po natin alam kung sino yung taong pinapatamaan niya dito sa kanyang post. Ito po ba ay vlogger ng Kalingap, di naman kaya mga reactor ng Kalingap, or sa ibang vlogger? Marami itong pinupost kung titignan nyo sa kanyang Facebook account na patama sa taong binabanatan niya. Hindi man po ito nagbanggit ng pangalan, at kung sino yung tao na yon. Basahin po natin yung post ni Auntie, at ito ang sinabi ni Founder Auntie ng Adrian. Mga walang mudaw gawan daw ng channel si Rena, milyon daw kita ni Rena, so tignan natin kung magiging milyonaryo ang pamilya ni Rena. Dahil sa sol-sol nyo, mga peste kayo, mga ipal, kunting halaga kinaiinggitan nyo kay Kalingap Rab. Tignan natin kung hindi nyo may salba, yung kagalingan ni Rena, ha? Umayos kayo, ikaw sorcerer ka, ngayon hindi po natin alam kung sino yung pinapatamaan ni Auntie dito, kung ito ba ay Kalingap partner or mga reactor. Ganun pa man, kung totoo man yung parinig ni Auntie, kung mayroon isang tao na gustong gawa ng YouTube channel ni Rena. Ang tanong ko dito, sakaling gagawan man ng channel si Rena, sino ang mag-vlog? Mismong si Rena ba? Paano, hindi nga ito makapagsalita ng maayos. Yan pa kaya gagawa ng channel si Rena, maaring magawa ng channel si Rena, pero may taong mag-operator nito. Yun ay masasabi pa rin natin, na hindi magiging sa kanya ni Rena, yung YouTube channel na binabanggit dito. Kung baga gagamitin lang nila si Rena, para kumita, at maaring ganon, ang kinalabasan nito. Kung palagay natin isang Kalingap charity blogger, itong binabanggit ni Auntie. Ang ibig sabihin, mayroon isang taong nagsasabotahe kay Kalingap Rab diba? At kinaiinggitan pala si Kalingap Rab kung ganon. Na yung tao na yon, siya daw ang magsasalba sa paggaling ni Rena. At mayroon nga isang taong nag-sorcerer daw, kung gaano man katotoo ang sinasabi ni Founder sa kanyang post. Ilabas niya ang kanyang tapang, at pangalanan niya, hindi lang parinig or patama sa isang tao. Para sa ganun makuha mo ang simpatsya ng mga tao sa iyo, kasi mahirap naman kung puro parinig na lang, baka isipin nila sa iyo, hindi ka makamove on at patuloy ka pa rin nagpo-post. So ayan lamang po ang aking reaction ko sa post ni Auntie ng Adrian Cunyang Hong Kong. Suportahan po sana natin ang channel nila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, at syempre pasupport din po ang programa ng Compassionate Heart Caring Charity for Kaagapay. Salamat po. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지